Sa patuloy na rehabilitasyon sa mga barangay, samut-saring kakulangan pa ang natuklasan at binabalak na bigyang lunas ng pamahalaan. Napag-alaman ng mga kinauukulan na salat din ang barangay sa mapagkukunan ng malinis na tubig. Kaya naman upang magtuloy-tuloy ang pag-unlad ng kanilang pamayanan, nagpagawa ang lokal na gobyerno ng kanilang sariling water system. Unang-una na nakapukaw ng atensyon ko is yung pangangailangan nila sa maiinom na tubig. Dahil sila nga ay nakatira doon sa highland, sa mga kabundukan natin na kung saan mahirap yung tubig. So tumulong ang local government sa pamamagitan ng aming opisina para yung mga springs na makikita doon sa paligid ay ma-develop at maihatid sa IP community. Yung kanilang water system na dinevelop namin from the natural springs at the mountains, ibinaba namin sa kanilang mga community. Hindi na kinakailangan pang lumakad ng napakalayo ng mga taga-Poypoy dahil inilapit na sa kanila ang tubig na nagmumula sa bukal. Sa pamamagitan ng transmission hose na ipaabot sa mga katutubo ang malinis na tubig na maaari nilang gamitin pang inom, panligo o panglinis. Nagkaroon sila ng mga faucets doon. Naging madali ang buhay para kahit papaano. Yun, sa paghahanap nila ng maiinom na tubig, nakatulong tayo. May kasabihan na edukasyon lamang ang tanging maipapamana ng ating mga magulang na hindi kayang manakaw nino man. Lalo na sa panahong namamayagpag ang makabagong teknolohiya, tiyak lamang ang may alam, batid ito ng mga taubuhin. Kung noon napagkaitan sila ng pagkakataong palawaki ng kanilang nalalaman, ngayon hindi nila ipagkakait sa kanilang mga anak ang chance ang matutong sumulat man o magbasa. Kaya naman isa ang pagpapatayo ng paaralan sa mga pangunahing hiniling ng mga katutubo sa lokal na pamahalaan. Alam nila na madali silang nalilinlang ng makakaliwang grupo dahil salat sila sa karunungan. Kasi nga po ito isang tamisan lang. Ano po, yung aming eskola ay nag-iisa lang. Ang ningas ng kaalaman ang inaasahang susunog sa kanilang kamangmangan. Bagay na sinang ayuna naman ang pamahalaan ng kalintaan, kaya naman nagpatayo ito ng mga paaralan malapit sa mga tribo. Ngayon natugunan na. Tulad ng school, yan nag-school namin. Samantala, may pinatayo rin silang dormitory para naman sa mga katutubong nag-aaral sa kabayanan. Ang dormitoryong ito ang magsisilbing tahanan ng mga katutubong mag-aaral upang hindi na sila magpanikpanaog pa sa kanilang tahanan sa itaas ng bundok. Parang bahay ng mga katutubo while nandito sila sa mga Tagalog. Kasi nag-aaral sila, so hindi na nila kailangan maglakad sa umaga at sa hapon pabalik doon sa kanilang lugar para lang makapasok. Meron silang pwedeng tuluyan malapit doon sa kanilang paaralan. Upang mapanatili ang katahimikan sa kanilang lugar, naglagay ang military ng detachment malapit sa barangay. Isang magandang hakbang ito para sa mga taga-Poypoy dahil di umano sa presensya ng militar, madalang nang makakita ng mga armadong grupo sa nasabing lugar. At kung may mataan man, taong bayan na mismo ang nagsusuplong sa otoridad. Actually, last month, nung matunugan ng Philippine Army na may isang sitio kami na nilapagan, dinalaw ng mga taga-taas. Agad-agad, ang mayor nakipag-coordinate kami kaagad sa Philippine Army at na itaboy. And then yung area na yon ay in-isolate namin, pinadalhan ng pagkain ng mayor para matiyak na walang, baka magkaroon ng encounter, walang madamay na katutubo. Nagtuturo po yung ng ating army tungkol sa mga people's army. Una, huwag sumama. Na kung gustong sumuko ay nandito lang daw sila. Nandyan lang. Kasama kami. Nandito lang kami. Nagkaroon rin ng medical mission para sa mga lumad habang pinondohan ng national government ang pagpapagawa ng kanilang rural health unit building upang agad na matugunan ang pangangailangang medikal. Hindi naman naging sagabal ang pandemya upang hindi matapos ang mga proyektong inilaan para sa mga tribo. Dahil sila mismo ang taubuhin, ang tumulong, nakiisa at nagbayanihan upang mabilis na matapos at mapakinabangan ang mga tulong mula sa lokal na pamahalaan.
para kung ito'y nayari na, magpapabakuna kami. Dito na namin idadala yung aming midwife para hindi na mahirapang magpapabakuna ng aming mga bata, mga buntis. Yung ini-involve namin yung community doon sa trabaho, yung labor component, sila yung priority. So, medyo natutulungan yung community at hindi masyadong mataas yung labor cost dahil hindi mo na kailangang dalhin doon yung nagtatrabaho nandoon na mismo. So, nasisave mo yung effort nila magbiyahe back and forth. Ang Bayan ng Kalintaan ay isang agricultural municipality. Sa kabuuan, mayroon itong 10,000 hektaryang lupaing pangsaka, habang 7,000 rito ay ginagamit para sa taniman ng palay. Ang natitirang ibang lupain, ginagamit naman sa pagtatanim ng mga mais, munggo at iba pang high-value crops. Ngunit kung may isang produkto man na maipagmamalaki ang Kalintaan, yan ang kanilang bigas. Farms to the market, yun, napakalaking assistance po yan sa farmers. Ang farmers, yan talaga ang backbone ng ekonomiya ng aking bayan and fishermen. Kinikilala na ang galugod ng ekonomiya ng Pilipinas at ng Occidental Mindoro ay ang agrikultura. Binubuhusan na ngayon ng ating pamahalaan ang agrikultura. Yung matagal na nating hinihingi na subsidy ay because of the rice tariffication law ay ibibigay. Ngayon ang dahil nga din sa rice tariffication law hinahangad natin na maging mechanized na ang ating mga farming system sa probinsya. Sa ngayon, nakakarating na ang kanilang produktong bigas sa mga karating na probinsya, Western Visayas tulad na lang ng Capiz, Aklan at Bacolod City, maging sa Metro Manila. Pagsasakang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga rito, kaya naman mahigit 90% ng mga magsasaka ay kabilang sa organisasyon. Through farmers organizations, doon namin idinadaan ang aming mga assistance in terms of seeds, in terms of fertilizer. When it comes to self-sufficiency, ay nasa 200% po ang Bayan ng Kalintaan. And though hindi po siya into export business, sa adjacent municipalities ay adjacent provinces ay kayang i-cater ng surplus ng Bayan ng Kalintaan. Dahil malaki ang naitutulong ng bigas sa bayan, nagkaroon sila ng upland farms. Dito tinuruan nila ang mga katutubong magsaka sa kanilang lupain. Bale, yung ginagawa po namin ay yung iba't ibang nagtatanim po kami, pinagkano po namin yung mais bago may mga ibang halaman pa na isinasama namin sa mais, saka mani, munggo, saka yung kamuting bagay. Bali, at saka may mga gulay-gulay din po na tanim sa paligid na ng area namin. May kalabasa at okra pa. Ginawa nila ito upang matigil ang pagkakaingin. Binigyan nila ng mga abono, semilya at pesticides. We always give them assistance dahil wala rin naman silang alam na ibang uri ng hanap buhay kundi farming din. And so, palakasin yung kanilang farming system. Kung maaari, they mag-stay na sa isang farm na viable para mapigilan yung mga kainin system, yung slash and burn. Namahagi rin sila ng farming machines, tractors at mobile dryers sa mga asosasyon. Since last month, namimigay na kami ng mga traktora, ng mga irigasyon, ng mga farm implements at binhi at saka fertilizers. Bagamat tunay ngang maipagmamalaki ang kanilang mga bigas, kulang pa rin sila sa rice processing centers o RPC. Umaasa ang lokal na pamahalaan na sa susunod na mga araw ay maipapatayo rin nila ito. Medyo huli lang ang Bayan ng Kalintaan dahil wala pa po kaming yung kinatawag nating rice processing center. But hopefully ay sa mga darating na taon ay magkakaroon din. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila
At ako po ay nakuha nila bilang LFT. Bagamat hindi ko po inaasahan na ako ay makuha nila, lubos po ang aking pasasalamat sa kanila at lalong higit sa ating pumikapan. Tulad ng mga magsasaka, bumaharin ang iba't ibang tulong ng pamahalaan ng kalintaan para sa mga mangingisda. Naging instrumento kami para magbigay ng mga livelihood sa mga fisherfolk associations. So, we trained them, nagbigay ng konting capital, at minomonitor din namin yung effect nun sa kanila. Magtatayo kami ng building na maglulunsad ng lahat ng tutulungan yung mga tao na mag-comply kung paano gumawa ng livelihood. Para nang sa gayon ay maging aware sila kung paano talaga makahingi ng pondo sa ating national government. Mahal na mayor at iba pang congressman, nene at iba pang ahensya. Maraming salamat po sa inyong tulong, mga tulong na ipinagkaloob sa amin bilang tribong katutubo ng inyong nasasakupan sa Occidental Mindoro. Maraming salamat po sa lahat. Sana hiling namin patnubayan din kayo ng ating pong may kapal at tulungan at iligtas sa lahat ng mga sakuna. At muli, maraming salamat po. Samantala, dahil sa taglay nitong topografiya, maaari silang makaranas ng pagguho ng lupa, daluyong o matinding pagbaha. Matatandaan na noong 2019, isa ang bayan ng Kalintaan sa tinamaan ng hagupit ng bagyong Ursula. Ang pagtama ng bagyo sa nasabing bayan ay pinagsawalang bahala ng mga taga-Kalintaan. Hindi nila inasahan na magdudulot ito ng malawakang pagbaha, pagkawala ng kuryente at pagkasira ng ilan sa infrastruktura. Dahil sa insidenteng ito, natutong sumunod ang mga mamamayan sa mga tagubilin ng otoridad. Kaya naman, upang hindi na maulit ang mapait na pangyayari, pinaghandaan ng pamahalaan ng Kalintaan ang mga kalamidad na maaring tumama sa kanila. Habang hindi pa dumadating ang panahon ng tag-ulan, sinimulan na nilang ayusin ang kanilang major basin river at tinaasan ang mga dike malapit sa Lumintaw River. Mahaba na aming nagagawa niyan, yung gabion dikes kung tawagin. Mahaba na. Kumbaga alleviated na, pero hindi pa 100%. Malaki pa rin ang dapat gawin. Pero we have already started and we have already performed considerably. That is with the help of the national government, of course. Pagkalalak kasi ng halaga, involving 15 million above ang every project. Samantala, isinasaayos din ang mga drainage canal. Nagpaskil ng mga paalala sa mga lugar na madaling gumuho ang lupa at mga lugar na kadalasang binabaha. Inunti-unti namin yung mga drainage canal namin na mai-provide yung mga gamit niyan. So, nag-umpisa na po kami niyan. Ngayon, nasa poblasyon kami. Yung aming budget ng 2021, naglaan pa rin po kami dito sa poblasyon din sa mga barangays po. Then yung signages na ito ay landslide prone areas, ito yung mga flooding areas. So kasi para yung mga tao ay alam nila kung ano yung mga risk na yon. Bago pa man dumating ang bagyo, nagbibigay agad sila ng abisong sulat sa mga punong barangay. Kung sakaling lumakas man ang buhos ng ulan, mayroong evacuation center na nakahanda para sa mga residenteng maaapektuhan. Pag na-receive na nila yan, wala nang maglalaot, mangisda, then yung mga nasa arondisiso, pupunta na po sila sa evacuation. Nagtayo rin sila ng mga sirena sa bawat barangay. Ito'y tutunog at mag-aalerto sa bawat mamamayan sa panahon ng kalamidad. Meron na kami, nabigyan na po namin sila ng lesson para dyan. No? Isang matunog na, mahabang tunog ng siren. Ibig sabihin, nasa danger na. So, kailangan natin mag-evacuate o nasa safety place na tayo. Bukod pa riyan, bumili rin ang lokal na pamahalaan ng ambulance at tatlong rescue vehicles upang makatulong sa pagsasalba ng mga buhay. Sa ngayon, ginagamit nila ang rescue vehicles na panghatid sa mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Meron kami ng ambulance. So, then COVID ngayon,
yung aming mga excavator, ginagamit namin sa transport ng mga tao. Tumutulong kami din sa mga tao, halimbawa punta ng hospital, magpapacheck up, may COVID, positive, dinadala po namin sa hospital. Habang namamahagi rin sila ng relief goods, hindi lamang sa mga nasalanta ng bagyo, kundi pati na rin sa kanilang mga kababayan na naninirahan sa itaas ng bundok. Nakahanda ang aming mga rescue vehicles, yung aming mga volunteers, our police, our fire department, our people. We send the through our MDR, nagpapadala kami ng mga food assistance sa mga evacuation sites. Nagsasagawa rin sila ng iba't ibang tree planting activities na tinatawag nilang bambulation. Dahil mahigpit na ipinagbabawal ang illegal logging, katuwang ang pulisya, nagtatanim sila ng mga bamboo sa gilid ng ilog at sapa upang maiwasan din ang matinding pagbaha. The planting of bamboo and the areas na kailangan yan, especially along the rivers and creeks. And tuloy-tuloy every year ang tree planting namin. Pagdating naman sa pandemya, hindi maitatanggi ng kalintaan na lubha sila nitong tinamaan. Ngunit patuloy silang bumabangon, gumawa ng mga paraan upang hindi kumalat sa buong bayan ang sakit na kumitil ng maraming buhay. Nariyan ang paghihigpit nila sa mga papasok sa kanilang bayan, paggagawa ng isolation facilities, pati ang pagkakaroon nila ng rapid testing at vaccination sites. Sabi nga ng isang business tycoon na si Henry Ford, "If everyone is moving forward together, then success takes care of itself." Ang pagbabayanihan ng mamamayan ng kalintaan ay isang indikasyon na handa nilang gawin ang lahat, mapabuti lamang ang kanilang bayan. UNLAD Pilipinas. Isang pangarap, maraming taon nang lumipas, isang bayang hitik sa kasaysayan na buo mula sa giting ng pakikipaglaban. Dugot pawis ang puhunan, tibay ng loob at pagtsatsaga, galing at talinong na ipapakita. Buong mundo ay humanga. Tagal ng hinintay, UNLAD, UNLAD Pilipinas. Di isang bansa, may isang lahi. Pagmamalaki, makabagong Pilipinas ay di pa huhuli. Sigla sa bawat kanayunan, tunay na nararamdaman. Bawat paggalaw, mapailalim o ibabaw,
kapuluan ay natatanaw. Na kay tagal ng hinintay, UNLAD, UNLAD Pilipinas. Kay tagal ng hinintay, UNLAD, UNLAD Pilipinas. Ang kinin ng tagumpay na kay tagal ng hinintay, UNLAD, UNLAD UNLAD Pilipinas.